marami ang kakainin natin today. Ito lang yung mumukbang natin. Yan. Tundo natin ito sa here you go. Okay. Hindi po ako gumagamit ng ano tawag doon? Chopstick. So, ito ang gagamitin ko. So, naghanda na rin ako ng calamansi juice, pandagdag sa sauce natin para mas masarap. Kung mahilig ako ng mga asin na pagkain. So, gagamitin pa rin natin yung sauce nito. Hindi masyado malasa yung wasabi niya. Tama lang yung pagkakatimpla. So, yan. Ayan na. My first sushi. Oh my God. Nag-swimming siya. Okay. There. Kain. For our next subo, this one. Saw-saw suka. Masarap ka ba? Come on, let's see. Next natin to. Ang tawag dito, crab meat. Harap ng crab meat. As in, sobrang sarap. It's the fourth one. Harap yung mango. Fifth one. This is the sixth one. Galing sakit sa ilong ng wasabi. Kaya ayoko ng wasabi. Gusto pa rin yung sili. Hindi ako nakabili ng sili. Gusto ko sana may sili to. Next time, mumukbang tayo ng different naman na may sili. Okay, next. To. Sure. Pang 8 na ba to? Nine. So, while we're eating, kwento ko kayo. Dati I was so curious about this food. Hindi ko pa na-try. Bago ko lang actually siya na-try. 2019 siguro yung first time na tinry ko to. My whole life. Kasi, hindi ko alam kung anong meron to. Kung anong laman. Iniisip ko baka may bacon or may ham or may so nakita ko, sabi ko ang laman siguro yung ibang flavor to kundi ano lang rice
crab meat. Ano pa ba yung nakita ko? Mango. Tsaka itong mga binubudbud nila ng something. Bumili ako. Doon na ako fascinated sa mga pagkain ng mga Japanese. Wala masyadong mabibili na pagkain ng Japanese dito sa atin, kundi mga ganito lang, diba? So, ayun. Bumili ako. Since then, na-addict na ako. So, kapag tinatamad ako magluto, bibili lang ako nito para makakain ako. So, hindi ko na alam guys kung ilang bilang na ba to. Basta malapit na natin matapos ng isang. Tapos, nung matry ko na, sabi ko, siguro kahit ilan pa yung ibigay sa akin ito, hindi ako magsasawa. Mauubos ko lahat. Kaya, so try natin kung mauubos ko talaga to. Pero in fairness, nakakabusog talaga siya guys. Ano yun yun? Sarap. Nga pala guys, kukwentuhan ko kayo tungkol sa quarantine, no? Siguro naman lahat tayo aware sa mga nangyari. Diba, sa China nag-start. Tapos, by January, may mabalita na isang pasyente sa Pilipinas, girl na Chinese, dumating sa Pilipinas kasi positive ng COVID. Na-admit siya sa San Lazaro. Tapos, sila yung unang case dito sa Philippines. Yung dalawang Chinese na yon, nakauwi na sila sa bansa nila. After nila, ang sumunod na nag-positive ng COVID is yung galing sa Japan, hanggang sa dumami na ng dumami. By February yung Pilipino to. So sila yung sumunod. Local transmission lang. By February siya na found out. Tapos dumami siya ng dumami. By March. Tapos, nagsunod-sunod na, next siguro 1 week or few days na nagkaroon ka or na nahawaan ka. So, hindi mo kagad malalaman. Tapos, lumalabas ka, nahipagsalamuha ka. Lalo na yung mga first month, walang nagmamask pa nun. Kasi, kampante pa yung mga tao. Kaya, mga precaution, wala masyadong sumusunod nung una. Hanggang sa doon na sila dumami. Pero thankful sa government ng Philippines kasi by March nung siguro nag-decide na si Duterte na nag-declare na ng quarantine by March 16 yung start. March 15 na sa office pa ako. Binalita nila na quarantine na nga yung Luzon. Pero, yung quarantine na yun, pwede pang pumasok yung mga tao. So, kinabukasan, pumasok ako. Though, ang hirap ng sumakay. Kaya, mahirap sumakay nun kasi nag-apply na yung social distancing sa sasakyan. Maraming naglalakad. So, ako, nagdadalawang isip ako kung papasok ba ako o hindi kasi baka hindi ako makasakay pag uwi. Takot ako mag-absent nun. Akala ko okay naman, pagbalik namin may masasakyan pa ako. And so, ang nangyari, yung mga tao, ang dami-dami pa rin nagkukumpul-kumpul, yung iba hindi makasakay.
naghahabulan ng jeep. Sa MRT, punong-puno pa din. Kasi marami pa rin pumapasok. Kasi hindi naman talaga pinasara yung mga kumpanya. So, pagdating ko sa opisina, late ako. Kasi matraffic din. Dahil may mga may mga sundalo. Nag-check ang temperature, mga tao sa sasakyan. Sine-check yung mga sasakyan kung nagpa-follow ba sila ng social distancing sa loob. Kaya matraffic. Pag-uwi namin, pagbaba ko dun sa sakayan namin, isa lang yung sasakyan sa kalsada. As in, biglang naging empty yung lahat ng kalsada. Buti na lang yun, mayroon akong nasakyan kaagad. So, nakauwi ako. Malapit lang yung tinitiran ko sa checkpoint. So, kahit nilakad ko siya, siguro mga mga 15 minutes lang. Wala talaga. Pati yung mga delivery, wala. So, totally lockdown lahat. Walang open na fast food, supermarket lang talaga. Tapos, ang pahirapan pa pumasok sa supermarket dahil pila-pila. Sobrang haba, ang tagal. Ang tagal nung paghihintay mo sa pila. Buti na lang, ginawa nila may mga upuan. So ako, isang beses nag-grocery ako. Habang nakapila, nakatulog ako sa upuan ko. Ginising lang ako ng mga kasunod ko sa pila. Kasi sobrang tagal sa pila as in. Kasi nga, madami yung gusto mag-grocery. Tapos, ina-apply yung social distancing. So, kailangan talaga maghintay. Ang hirap kasi walang tricycle. So, gusto mo man bumili ng madami para hindi ka pabalik-balik sa grocery. Hindi mo rin magawa dahil hindi mo kayang buhatin yung mga bibili mo. Isang beses, nag-grocery ako ng madami. Buti na lang, may isang sikad na nakita niya ako. Dala-dala ko yung karton ng grocery ko. Sabi na, buti na lang nag-offer siya. Tapos, yung sikad na yun yata yung nagbebenta ng mga mineral water. As in, hindi talaga siya for, pasahero talaga. May nakalagay lang siya doon na parang isang, ang tawag doon, yung kahoy na gano'n na upuan doon sa tricycle niya. Yun lang yung inupuan ko. Pero at least, naisakay ko yung karton. Nardala ko yung isang karton. Ang laki ng karton ko, tapos meron pa akong nakalagay sa, ang tawag doon, eco bag. Ang dami ko talagang dala. Buti na lang talaga si kuya nandun. So, yun, nahatid ako dito sa bahay. Yun na nga, bukas Monday na, GCQ, babalik na naman yung mga tao sa kalsada. By the way nga pala guys, since nawala yung transportation, yung mga tao nga, hirap sila magpunta sa mga pamilihan, diba? Yung mga iba, nagbumili na ng bike, so marami na natutong gumamit ng bike. Ako din, nisip ko din bumili ng bike kasi hindi talaga ako marunong mag-bike. Baka na-disgrasya lang ako, kaya hindi na lang ako bumili. Pero, nag-inquire na ako talaga sa mga bike store online. Hindi ko tinuloy kasi parang hirap matutunan mag-bike. So, yan. Ngayon, yung mga tao, mga bikers na mga hindi nagluluto, marunong na magluto kasi wala na magawa sa bahay. Kasi more than 2 months na ngayon yung SQ. At ang mga tao sa bahay lang talaga, walang pwedeng puntahan. Kung ano na yung mga natutunang gawin ng mga tao. Diba? Kung magluto, mga ibang hobby. Ako, eto, nagbumukbang. Makain. Yan. So, hopefully, sa Monday, hindi na madagdagan yung number ng cases ng affected ng virus na to. Sana mawala na lang siya ng bigla. Kagaya ng pagdating niya,
biglaan. Ano, ganun din siya mawala. Diba? Para bumalik na rin sa normal yung ekonomiya ng bawat bansa. So, mawala na rin yung pangamba sa mga tao. Ang hirap kasi ng kalaban, hindi natin nakikita. Pwede lang natin gawin is umiwas, mag-mask, kumain ng pampalakas ng immune system, mag-ingat sa mga tao, huwag makipag-chismisan ng malapitan, diba? Umiwas sa matataong lugar. Ganun lang yung pwede natin gawin kasi wala pa siyang gamot. Kahit ano pang gustong gawin ng presidente na hindi niya palabasin yung mga tao hanggat wala pang gamot, wala siyang magagawa kasi nagingalo na yung kaba ng Pilipinas. Hindi na kaya. Kailangan talaga magtrabaho ng mga tao. So, ayun. Bago man mag-insecure, at least nakagawa ko ng gantong video. At least nakwento ko siya. Since yung channel ko is about that journey, this is one of the chapter ng journey ng buhay ko na pinagdaanan ko. Just hindi ko masyado na-document. Pero at least ngayon, nagkaroon tayo ng happy na kwento. So, yun lang. Malapit na natin matapos ang ating minumukbang. Ano na lang natitira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na lang. Harap. Busog na ako. Parang hindi ko na to kaya. Konting na lang. So, ayun. May gusto kayong, anong gusto niyong pag-usapan natin sa susunod na video? Just comment down below kung anong gusto niyong pag-usapan natin or yung gusto niyong makita or gusto niyong ipakita ko sa channel na to. Actually, marami akong ideas and marami din akong videos na hindi pa na-upload, hindi ko pa nagagawa. Wala kasi akong masyadong time mag-edit tsaka gumawa ng video. Ano lang. Wow, my crab. Oh. Excuse me. Grabe, busog na ako. 3 na lang, 4 na lang. Harap. Ito na lang. Subo ko kaya ito ng isang beses. And last 3. Last 2. Lalo siyang sumasarap habang tumatagal. King, we're down to the last one! Yay! This is the last one. Run. And we're done with the mukbang. Shoo! So that's it for today. Thank you for watching. Please do like and subscribe. Bye!